Ano na? Bachuchi. Okay ka na? Okay na. Come on, come on. Come on, up. Sanay ka ba? Sanay ka na. May Pinky. Si Pinky sanay. Ikaw, sanay ba? Ikaw? Hi guys! Welcome back to the vlog. Second deworming ng ating mga bully puppies. Yan guys, kung mapapansin nyo, naglipat bahay na kami. Lipat bahay. Ito na sila, magkakahiwalay na sila. Kasi masyado na silang maliit para dun sa basket. Except for this little guy, si Walrus Pup, yan. Dito pa lang din muna siya because ang liit-liit niya pa talaga and there's a tendency na nasa-shoot yung paa niya dito lalo na pag nabasa because nawiwi, napupu or kumain siya, ganyan. So, eto na yung iba. Officially 1 month old. And this is our second deworming. Yun. Wawag na yung tail nyo, oh. Good girl, oh. So, dito. Yan. Wait lang. Baby, kasya ka pa ba? Wait lang, yan. So, sometimes they're too big, no? For kailangan na namin ng, ayan. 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 Wala na siya. So, okay, a little over. Ayan, okay. Sige, a little over 1 kilogram. Oopsie! So, dahil mahirap silang timbangin, na isang kamay lang baka malaglag, guys. Okay. So, a little over 1 kilogram. 1.67. 1 kilogram and 67 grams. 1.067 na siya. So, ngayon, ang ibibigay natin dito kay baby girl is 1.1 ml. Ang gutom na siya. Oh, meron pa kakain. Actually, pag bumili kayo ng Drontal suspension, yan, this can last up to yung siguro mga 2 months. So, mga 4 na deworming cobra to. Lalo na kung maliit lang yung liter, baka hanggang 3rd month kayo. Ito pa rin yung gamit nyo for deworming. Anyway, shake ko muna. Nakalimutan ko mag-shake. Shake natin. Kasi nasa ref to. So, we keep this in the fridge pag hindi namin ginagamit. Suspension siya, pero pag binili mo siya, liquid form na siya. Hindi siya mukha nung iba yung ibang mga gamot na antibiotic pag suspension. Ikaw pa maglalagay ng liquid. Dito, hindi. So, dito, liquid na siya. So, what we just do is we just make sure that it's inside the fridge when we give it to the puppies. So, si puppy na 1.067 grams, kilograms, ang binigay ko sa kanya is about 1.5 because I'm very sure matatapon yung iba. So, let's do this. Saan ko may light? May light naman pala dito. Gutom na siya. Oh, chi. Pero hindi ito masarap. Hindi masarap, no, babe? It's okay. Good girl naman. Okay. Okay. Good girl. Wipe lang tayo. Wipe your mouth. Okay, then we're gonna do the same for all other 5 puppies. Ayan. So, tingnan nyo muna siya habang naglalakad-lakad siya. Tapos, titimbangin ko naman tong si Baby Elite.
So, ang tago dun sa Walrus Pop, si Baby Liit. Nag-worry na ako dito because feeling ko, hindi pa to mapapabakunahan later. Yung first vaccine is at 6 weeks. Pero right now, ang timbang niya lang is around 480 grams. So, kalahati lang siya ni baby baby girl. No. Yun. So, I'm gonna give him si Baby Walrus. Wait, napakita ko sa inyo. I'm gonna give him 0.5 ml. So, yun nga yung sinasabi ko, no? Continue lang. Hopefully, ma-survive niya to. Pero he's still very small. Unlike nito, doble na yung weight. Yun, doble na rin yung weight. So, we'll still do our best. Sabi ko nga, we always give our puppies a good fight. So, malakas naman siya. I'm just seeing, yun nga, hindi maganda yung weight gain niya talaga. So, it's a potential problem. Later on, issue si baby. Ang baby? Good boy! Good boy. Good boy. So, 0.5 ml per baby. Ayan, may mga umiiyak. Akala nila masarap. Ito na si Baby Bachuchi. Oh, ang bilis naman. Pero I think napupupo talaga siya. Nagkataon lang nakakabigay ko lang ng dewormer. So, makita nyo ang ganda ng poop. Ang gamit naming puppy food for them is Vitality Puppy. Yan. So, tanggalin natin, no? Tatapakan mo, Bachut. Oopsie! Yan. Yung isang black and white, male to. Pero, mas malaki talaga yung pink. Mas magaling pati kumain yun. So, ngayon, timbangin natin siya. Guys. Dito ka muna nga para makita nila kung paano magtimbang si Mami. Lipat ka muna dito. Para I can show them the world. Wait lang. Yan. Dito. Si Bachuch ko. Dito. Iyok naman. Logi naman. Iyok naman to. Oh, pakita mo kung gaano kakagaling. Wait lang. Huwag ka malikot. Okay. 900 grams. Yan. 900 grams. At dahil 900 grams siya, 1 ml na yung ibibigay ko sa kanya. Oo, ito na po, sir. Tama na, baby. So, ito si Puppy 3. Ako, tinapon mo. Tinapon mo naman. Opo. Tingnan ko nga yung chest mo. Baka natapon sa chest. Ay, hindi naman. Good boy naman. Oh, enough ka na. Enough ka na. Yung kapatid mo naman isa. Guys, nalimang na ako. So, 3 pa. 6 nga pala to. So, ito naman, si Green. Ay! Si Green, isa yan sa pinakamaselan na puppy. So, yan. Hirap na hirap itong mag-adjust to solid eh. O, ito, 720 grams. So, gagawin ko, ibigyan ko na siya ng 0.8. 1 na nga. Yan. So, makapapansin nyo, kahit magkaka-liter sila, hindi sila magkakamukha ng size, no? And, ganun talaga. May ahead, syempre may behind, ganun talaga. Kamukha sa mga tao, may kapatid kang malaki, may kapatid kang maliit.
Very good. Next. Wait lang. Okay, parang si baby ano rin to, 1.25 naman siya. So, ba't ko ba tinatanggal? Yung isa, 1.064, ito 1.025. So, gawin na natin 1.5 kasi baka iluwa. Nakakaramdaman ako ng dumi sa leeg. So, ngayon, na kumakain na sila. Madalas silang madungis. Tapos, kailangan mo sila laging lilinisan. Mag-adjust sa semi-solid. Isa siya sa matagal bago Wait lang, baby! Hindi pa! Hindi pa. Isa siya sa matagal maka-realize na pinapakain pala namin siya. Tapos pag naubos na ng mga kapatid niya, tsaka pa lang siya kain. Tapos na magwiwi, again. Nine. Wait lang, baby. Okay, 1,000. 1,000. Okay, 1,045. 1.045 kilograms. Okay, last na siya. Tinanggal ko na yung weighing scale. Kasi magulo. So, 1.5 ko din to. Ay, chi. Kami nasa ilong mo naman, baby. The food. Very good. Very good. Very good boy. Okay, tapos na tayo mag-deworm. Second deworming ni Bachuch. Ano na, Bachuchi? Okay ka na? Sige na. Come on, up! Sanay ka ba? Sanay ka na. May Pinky. Si Pinky sanay. Ikaw, sanay ba? Ikaw? Ayan, guys. Tapos na tayo mag-deworm ng puppies. Ito na yung last. Si Brown. Female to. Ngayon, guys. Tapos na tayo sa mga puppies. Dapat nung 2 weeks old sila, nag-deworm din tayo nung mommy nila. Pero, hindi natin nagawa yon. Usually, the idea, kaya i-deworm mo ng kasabay yung mga puppies dun sa dam at 2 weeks old is because kung nagbe-breastfeed yung dam at sakaling may worms siya, maipapasa niya yun dun sa puppies niya. So, pag dineworm mo yung puppies, dapat deworm mo rin yung dam para okay lahat, walang worms lahat. So, ngayon, hindi na natin nagawa ng 2 weeks ago. Ngayon natin gagawin. It's still okay. Dapat naman talaga dinideworm every 3 months, ganyan. 6 months, minsan, depende. Pero ito, I'm sure, dahil nagbuntis siya, yung buong gestation period niya, no, 2 months na yon. Syempre, hindi siya diniworm, no?
probably prior to breeding, diniworm siya because that's kami, ganun ginagawa namin. Bago i-breed, dapat na deworm na. So siya, dahil 1 month old na yung puppies, 2 months siyang buntis, 3 months na siyang hindi na deworm. So it's still a good idea to deworm the dam kahit hindi na siya nagbe-breast. So that's what we're gonna do right now. Teka lang, pause. Ayan, si Mommy. Hello! Get up! Up! Arty-arty. Arty-arty. Suko. Nyok, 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 nyok. Good girl. Ako, may luluwa yan. Nasubo na. Pinaninili pa ka ngayon. Nasubo mo naman. Walang tumunog. O, one more, baby. One more, baby. Good girl. Good girl. Good girl. So, pakita ka sa kanila para good girl. Tapos magdadala ka ng water. Wala ka na palang water. Lalagyan kitang water. Oh. Yan. Okay, milk. Ay, water, please. Ay na, baby. Water na ikaw, ha? Oo.